So hi mga sis, so this is my episode 2 of my Mary Vlog. Mga sis, for the pasabag, diba? Ganun ate. Charis! So mga sis, for the lakad-lakad na lang tayo mga sis. So don't mind my slapper mga sis. Kasi mga sis, sobrang hitak dito mga sis. Kasi mga sis, ang lakas ng ulan mga sis. Diba? Yan mga sis, So, tingnan nyo ang mga bagay-bagay ng mga sis. O, diba? Pasabog talaga yan mga sis. Ala ka, sino ka? So, mga sis, pero ano tayo dito mga sis? So mga sis, so maghugas muna tayo ng ating paa mga sis. Kasi mga sis, pasabog talaga yung anuhin natin mga sis eh. Ay, sino ka dyan? O, diba? Loko mga sis. O, diba? Chares! Ang ganda ng background niya mga sis. For the pasabag. And mga sis, nandito lang ating parcel. For the pasabag. So, mga sis, for the bayad-bayad na ang person. Yes, thank you very much. And mga sis, nandito na sa akin yung parcel mga sis. So, i-unboxing na natin siya mga sis kapag nandun na po tayo sa bahay. Pasabag talaga to mga sis. And mga sis, nandito na ako sa bahay mga sis. So, we're gonna unboxing this for the pasabag. Go! Bilisan mo, te. Ang bagal mo eh. So, ito na mga sis. So, ang ganda niya mga sis. Pasabog talaga itong in-order ko mga sis. So, ang in-order po natin mga sis is curtains mga sis. For the glitter-glitter ang pig. Uy, laro. O, diba? Loko. O, ganon siya mga sis. For the hair. Go. Charis. Bush lagoy. O, diba? Pangalawa na itong mga sis. O, diba? Ay, may iba ka talaga, te. Go. So, dalawa po ating in-order mga sis. Kasi mga sis, pasabog talaga tong gagawin natin ngayon mga sis. So, dito muna natin sa pusin ng ating mini vlog. Bye!